is vocal but terrible, pero nauna, please welcome Honorable Johnny Bagaindo. Yan, papalay natin Honorable Johnny Bagaindo. Ngalang po sa Ikakado, Tagaramisa, Andama, Tokar Maestro. Alayon dito sa marunong, Alayon, Tagaramisa, Alayon. Inulong asaya mo, Tagaramisa. ay bistigin sa inikilala, isang hinong natago siya sa mo, itong nagala. Alayon dito sa marunong, ang inulong asaya mo, kay bistigin inikilala, isang hinong natago siya sa mo, itong nagala. Sikat ang sayaw na ang inulong, lagas bata interesado, sa likha mo ang disidido, mapagsayaw inamirodo, kadarayhang ay mga tao. Malayin ka na iniugala, ayaw na ka mo pagluha-luha, sa kasigi pa ang pinasayaw sa mura, na itong kwarta para ganahan mapusura. Nari at balis halagang musa, mga unod pagkinanuha, adlaw ka na ang mga mursa, ikawas iyong kwarta, isa lang amot ng lasa. Kamu tagalamisa, maliro ka na iyong agala, kung diri maubos o ay hindi nadasman ka, dali-dali at kaya mo ka ikmapulansa. Nasikada mo itapisita, mari ko na ikatong klasa, ganado na ang tagabandagan at na para hitong bisan dito na makuratsa. Masayaw na ni Congressman, ano na gamit mapuso na barangkagan. Sige tuloy para ganado ang masayaw ni Congressman, ang tulad na melodo. Sige ang daman na garamisa, dahil gobernador masunod na. Dati Maria ang mga mayor parang kita, ay pasasayaw mo kaliwag, irang kurang sa. Sige, lagas bata, interesado,